Hi guys! Napakaganda ng topic natin ngayon because it will be all about state management. And ang itatalakayin natin ngayon is isa sa mga pinaka-popular na state management library at mas lighter pa sa popular na Redux state management. So kung kasi tumuto ka na kasi, discuss natin kung ano yung state management library to. And it's no other than Zustand. So Zustand means state in German. So it's a state management solution. So tignan natin kung ano yung dala-dala ni Zustand. So Zustand is a small, fast and scalable bare-bones state management solution using simplified Flux principles. So, Flux pa yung mga principles dito, but it has a comfy API based on hooks. Is it boilerplatey or opinionated? So, na-update na rin yung pag-implement ng Zustand kasi naka-apply na yung React hooks. So, tignan niyo yung size. It's all just around 1.16 KB. So, napakaliit pero napaka-powerful. So, kung gusto nyo puntahan yung GitHub niya, nandyan yung link, puntahan nyo na lang. Okay, so next slide. This is how you create your store in Zustand. So, napakadali lang guys. You just need to import create from Zustand and declare your store. So, sa loob ng store, meron kang variable or yung state mo. For example, this bears na naka-initialize to 0. And yung mga functions na pwede natin gamitin sa loob ng useBear store. So, tignan naman natin yung next slide. So, paano natin siya gagamitin yung store natin? So, sa ating mga function or sa ating components, kailangan lang nating i-bind ito sa ating mga components. And ganun lang kadali. Gagamitin lang yung hook, tapos kunin mo lang yung kung gusto mong anong kunin doon sa store mo, tapos pwede mo na siyang magamit kahit saan. Okay? So, ano nga ba ang kaibahan or yung advantage ni Zustand compared sa Redux? So it's simple and opinionated, makes hooks the primary means of consuming states, which is the standard I think moving forward sa ating React development. It doesn't wrap your app in context provider. So sa Redux kasi kailangan pa ng provider and nare-wrap mo doon yung buong mong application para magamit mo lang yung Redux. Okay? So it can inform yung components transiently without causing render. So, for example, meron kang in-update doon sa store. Kasi pwede mo lang kunin kung ano yung gusto mo. So, pag may nag-update sa iba, hindi magre-render yung kung ano man nasa current page mo. So, ganun si Zustand. So, bakit Zustand over context? So, hindi pa natin discuss si Redux in context, but we will in the future. But for now, we will use this popular state management, which is Zustand. So, it's less boilerplate. It renders components only on changes. It's centralized and action-based state management. And makita niyo yung power niya maya-maya lang sa ating implementation. So why do we even need a state management or Zustand in our application? So let's say na we have a simple application like a to-do list. So we will have an app which is our main entry point, and meron tayong to-dos na main component, and sa to-dos na yun, nandun lahat ng ating state. And what if maraming child components itong to-dos natin? So, meron kang to-do list and then meron ka pang to-do items. So, what you will do basically is to pass the data or the state as a prop to this different child components. So, mangyayari dito pag sobrang laki na ng application mo, it will become or it will result to what you call as prop drilling. So, sa prop drilling, ganito yung nangyayari. May parent component ka, let's say for example to-dos, and ipapasa mo yung prop sa to-do list, tapos ipapasa ni to-do list yung prop sa to-do item, and then from to-do item, tatawagin mo yung function sa to-do list na tatawagin sa to-dos. So parang marami kang need na i-access, marami kang need na tawagin when it comes to prop drilling. And pag lumaki na yung application mo, pag nag-scale na yung application mo, mas mahirap na siya i-maintain at mas mahirap na siya i-develop. Kaya, kailangan natin ng state management. So, tignan mo to. Meron kang React application. So, parang tree of nodes or nodes lang siya. Meron kang main application dyan na circle. And, ayan, yung mga child components niya. Down sa pinaka-bottom. Ayan, makita mo yung pinaka-bottom sa right. So, kung may state manager ka or gumagamit ka ng state management like Zustand, meron kang separate or naka-centralized na state or store. So, parang siyang database mo in the client side. So, ganoon si state management. And ang kagandahan sa state management is ma-access mo siya anywhere from your application. So, yung last node na yan, pwede na siyang gumamit ng kahit na anong variable or kahit na anong state na nakastore sa iyong
state store. So, ganun kadali. And sa Zustand, wala ka ng providers, wala kang need i-wrap sa iyong application, you can access it directly. So, that is why we need state management and a library like Zustand. So, let's see it in action. Punta na kayo sa inyong code editor, tapos mag-open kayo ng inyong terminal, and from this, we can install our React application or create it via Vite. So, npm create Vite at latest. So, enter nyo lang yung project name. So, let's say for example, Zustand project. So, pipili lang kayo dito. So, pipiliin natin si React. So, JavaScript. Ayan, so pwede tayong pumunta sa ating project, cd Zustand, and project. Tapos kung gusto nyo siyang i-open sa inyong terminal or sa inyong code, just type code dot. Once na na-open nyo na sa inyong window or sa inyong VS Code, pupunta na kayo sa source folder, tapos punta kay app.jsx and i-clear nyo lahat ng hindi natin gagamitin. So, remove lang natin to. Save, and remove natin lahat ng nasa loob nito. Okay, lagay lang natin yung fragment and save. Tapos yung CSS. Okay? So, yung styling nga pala nito guys is makikita nyo sa ating GitHub na nasa description. So, pupuntahan nyo lang at i-copy si index.css tapos si app.css. But feel free na gumawa ng sarili nyong style. So, gagawin natin is we'll make a to-do list with the power of Zustand. So, huwag kayong mainip kung to-do list na naman yung gagawin natin kasi marami kayong matutunan dito. So, for source, yung unang ting gagawin is to create a folder called components. So, gagawin natin yung mga components natin dito sa loob ng ating source. So, una natin gagawin is yung to-do list na component. So, to-do list.jsx. Yung pangalawa is to-do item.jsx. And then, meron tayong pangatlong component. Will be add to-do.jsx. So, ipapakita ko sa inyo kung paano hindi na gumamit ng props or pagpapasa-pasa ng state in between components. So, magagamit natin yung power of Zustand. So, close muna natin yung iba, then puntahan natin sila isa-isa. So, from here, we can call RAFCE and click enter, save, RAFCE, save, tapos dito, RFCE, and then save. So, ang tatawagin natin sa ating app.jsx is yung main component lang, which is to-do list. Ayan. Tapos, i-close mo lang. And then, you need to save. So, dito sa to-do list, syempre, ililista natin lahat ng ating items. So, sundin nyo lang to. We will have our div na magka-class name tayo dito ng container. And sa loob, maglalagay tayo ng h1. Ayan, h1. Tapos, to-do list. Syempre, papangalanan natin with Zustand. Parang may title tayo, guys. Ayan. The next thing that we need to do is to create a to-do list. So, maglalagay tayo dito ng div. Tapos, may class name siya na to-do list. Ayan. And sa loob nito, dito tayo magmamap mamaya ng ating data. Tapos, tatawagin na natin yung ating add to-do na component, which is this, dito sa loob ng ating to-do list. So, makita mo dito, sa itaas, sa gitna ng h1 tapos nung div, tatawagin natin si add to do and close. So makita mo dito, hindi talaga ako magpapasa ng props or hindi ako mag-create ng state at all sa ating project. So ang gagawin natin first is to install na yung ating Zustand. So open nyo lang yung terminal sa inyong VS Code and install nyo lang sa inyong terminal yung npm i Zustand. So eto lang yung code na yon or yung script na yon. So npm i Zustand para ma-install yung ating state management library. Go, click enter. At once matapos sa pag-install yung Zustand natin, kiklear muna natin yung ating console. Tapos papalitin ko lang to. And we will run our application para makita muna natin. So npm run dev to boot up our local server. Tapos puntahan nyo lang yung link na makikita nyo dito.
Ayan, at para makita nyo yung pinagagawa ko, meron na tayong browser sa ating right side para hindi na rin hassle, di ba? So, next natin gagawin since na-install na yung ating Zustand is sa loob ng SRC folder, gagawa tayo ng separate na folder which will be called as stores. So, sa loob ng stores, dito natin ilalagay lahat ng Zustand stores na ating gagawin. So, pwede mo itong i-separate by module, by feature, or by page. Depende kung paano mo siya gagamitin sa iyong application. So, sa application na to, gagawin natin, since hook to, yung naming convention is palaging use, tapos yung pangalan ng Zustand store mo, so that will be to do, tapos store. So parang ito yung naming convention talaga in creating store, okay? Or using a hook. So use to do store. Kung React hook naman, it's like use plus yung ginagawa ng hook, okay? So save ko. And dahil nasa loob na tayo ng ating to store, yung gagawin lang natin is to import, tapos kunin natin si create, ayan, from Zustand. And ayan, so pag sinisave ko, kasi meron kasing linter to na mawawala. So dyan lang muna. And after that, pwede na natin gamitin yung ating store or define yung ating Zustand store. Ayan, so dito pwede mo na siyang export directly. So export const use to do store equals create. Ayan, sa loob ng create na function na to, meron siyang callback which is yung set. Ayan, may na-receive siyang set sa loob. And kung i-hover mo siya, walang lumalabas. Pero, ayan, meron siyang set dito. And then, arrow function, sa loob ng set, or sa loob ng create, meron kang object. Ayan, na i-return. So, parang nandito yung ating state na rin, or yung ating state store. So, let's say na meron tayong to-dos. Okay, so ano yung initial state ni to-do? So, syempre, it will be an empty array. Tapos, sa ilalim nito, pwede ka nang mag-add ng mga actions or mga functions mo. So, kung dahil simple na naman yung ating tutorial, gagawa tayo ng isang function dito, which will be add to do for now. And papakita ko sa inyo kung paano natin i-update si to do. So, napakadali lang din. So, meron kang for example, ipapasa na to-do item. So, pasa natin dito si to-do. So, i-receive siya ng to-do na value dito. And arrow function, gagamitin mo lang si set. Ayan. So, si set yung mag-update ng ating state sa store na to. So, sa loob ni set, pwede natin kunin si state. And then, arrow function. Tapos, huwag nyo kakalimutan na merong parenthesis dito, guys, sa loob. And then, yung ating store na object. So, sa loob ng store na object, i-define mo lang yung i-update mo. So, for example, to-dos. Ayan. And then, sa loob ng to-dos, isi-spread natin yung state dot to-dos. Ayan. And then, yung i-add natin, which is yung to-do. So, bakit ko sinabi na dapat tandaan nyo na merong object dito? Or, an object. So, kung i-delete ko to, i-delete niya yung buong store natin, guys, kasama na itong si add to do. Pag ito lang yung ginawa natin. So, kung maglalagay ka dito or mag-update ka lang, dapat i-define mo kung anong i-update mo. So, to do or to do's, ayan, colon, and then yung value. So, i-return niya is state to do's, tapos yung ating to do. And click save. Then, pwede natin gamitin yung state na to do's and yung action na add to do anywhere in our application. Okay? So, pumunta tayo sa ating components, which will be this to-do list. And pwede nating tawagin yon. So, dito dapat naka-display or nakatawag yung ating to-do's. So, napakadali lang. So, const to-do's equals, tatawagin natin si use to-do store. Enter. Ayan. So, na-import na siya. And sa loob nito, kukunin lang natin yung kailangan natin for this specific variable. So, syempre si to-do's lang. So, state, ayan, arrow function, and then state.todo's. Meaning, ang ibabalik lang or kukunin lang natin sa use to-do store is yung to-do's na state or variable. So, isa-store niya yan dito sa ating to-do's na variable dito na naka-constant. And pwede natin gamitin to sa ating div. So, for example, na si to-do's, check natin if may length na siya. So, to-do's that length greater than 0, tapos end to-do's that map.
Ganyan. And meron siyang to do na item. Ayan, or to do. And in the arrow function, sa loob nito, magre-return tayo ng ating to do item. Ayan. So, yung ating component na ginawa kanina. So, papasa natin dito yung key. So, yung key, since wala tayong ID, gagawa na lang natin ng index. So, kukunin natin yung index dito sa ating callback function and ilalagay natin as a key. Okay lang yan. Then, to do. Ayan, to do. And then, close natin. So, di ba? Hindi na state yung pinasa ko dito, but pinasa ko na yung values from our Zustand store or our used to do store. So, pwede mo na rin i-access ito to do sa ating to do item mamaya. Okay? So, what if gusto mo namang mag-add sa iyong to do na item? So, pupunta ka lang dito sa add to do na component. So, sa loob nito, pwede na din natin gamitin yung ating state mamaya. So, since hindi pa natin na-set up, try muna natin sa ating to do list or to do item na kunin yung to do. So, dito sa ating to do item, since nagpapasa lang tayo ng single na item, kukunin na natin yung to do. Yun, ganun lang kasimple dito sa to do item. And, syempre, magda-display tayo. So, meron tayong div dito. Oops, sorry. And, lalagyan natin ang class name of to do item. Ayan. Nag-multiply. And tapos, maglalagay tayo ng span. So, sa loob ng span na to, lalagay natin yung to do. And click save. Ang next step is pwede natin i-test sa ating used to do store kung lalagyan natin ng test item. So, lagay tayo ng isang item dito and click save. So, ayan, instantly, makikita mo na meron na tayong test item sa ating browser or sa ating web application. So, ganun kadali yung pag-define at paggamit ng Zustand store. So, hindi tayo gumamit ng kahit na anong state. So, nag-access lang tayo sa ating state store. So, babalik tayo sa ating add to do. So, gagawa na tayo ng ating input na mga element. So, madali lang to guys. So, sa loob ng add to do, gagawin natin is meron tayong class name dito. And this will be add to do container. And save. Tapos sa loob, maglalagay tayo ng input. So, this input, ayan, input will have a type of text. So, si text, meron siyang value. So, dapat si value naka-controlled component to. So, gagawin natin is gagawa tayo ng state para makakontrol natin siya. So, const, lagay natin dito is new to do, set new to do equal to use state. Tawagin natin or import natin si use state. And then, initialize natin to an empty string. And after that, pwede natin gamitin to sa ating input. Ayan. And lalagyan natin to ng onChange na event handler. So, every time na may update tayo, pwede nating i-update yung state. So, kunin natin yung event. Tapos, arrow function. Set new to do para ma-update yung ating state. And then, kunin natin si event.target.value. And click save. So, ayan na siya. Meron tayong input na merong type na text, may value na new to do, na state, and then merong onChange na handler. And next natin gagawin is paano natin i-add to sa ating store. So, di ba, natandaan nyo sa ating used to do store, meron tayong ginawa na add to do. So, pwede rin natin gamitin yung function na to sa loob ng ating mga components. So, balik tayo sa to do or add to do. Gagawin mo is sa itaas, gagawa ka ng variable for add to do. Ayan. So, equal to use to do store. So, tatawagin mo si use to do store para makuha natin yung function na yun or yung action na yun. And same pa rin. Kunin natin si state. Ayan, si state. And pwede na tayo mag-arrow function directly. And then, kunin na natin si state.add to do. So, ganun lang kadali. And pwede mo na siyang gamitin dito. So, kulang natin is yung button para mag-handle ng add to do na yan. Okay? So, gagawa na lang tayo dito ng button. And yung button na to is magkakaroon ng name na add to do. So, ang gagawin lang natin is mag-add lang tayo ng on-click na handler. So, on-click. And sa loob ng on-click na to, gagawa tayo ng function. So, handle click. And gagawin natin yung function na yon sa itaas. So, const handle click. Ayan. Equal to an arrow function. And sa loob, gagawin natin is tatawagin natin si add to do. So, napakadali lang. Add to do.
Tapos, ipapasa natin yung state na new to do. So, after mapasa ng state, pwede natin siyang i-clear. So, set new to do to an empty string para maging empty yung ating input na value. So, let's see this one in action kung gumagana nga ba talaga siya. So, nandito tayo sa browser. Type lang tayo ng anything. So, any to do. Tapos, click mo yung add to do. And bam! Ang galing! So, tignan natin sa ating to do item. Ayan. So, ganito lang siya guys. Meron ka ng add to do. So, for example, acts of service yung to do mo. So, add to do. Bam! Andyan na. Andyan na kagad. Ganun lang kadali. So, tignan mo. Hindi na tayo nagpasa ng prop na function from our to-do list. So, wala tayong ginawang function dito. Tapos, pinasa natin dito sa prop. Instead, we created a store. And nandoon yung ating state. And then, dun din tayo nag-update. So, ginamit natin si add to do to update our to-dos na state dito sa ating used to do store. So, hindi na tayo gumamit ng props at all. So, ganun kahandi si Zustand and ganun siya kadali i-implement. So, last thing that we need to do is to remove syempre yung ating to-do list. So, or to-do item. So, balik tayo sa to-do item. Since nakaspan lang tayo dito, gagawin natin is mag-a-add tayo ng remove na button. So, maglalagay tayo dito ng button with a name of remove. Ayan. Since may remove na, kung i-click ko yan, walang mangyayari. So, ang gagawin mo, bumalik ka sa used to do store and you need to add a function to remove a to do. Okay? So, gagawin natin here is to have remove to do. And from this store, pwede natin i-define kung ano yung gagawin natin. So, syempre, magre-receive pa rin tayo ng to do dito and we will set again. So, sa loob nito, meron tayong state na kukunin and arrow function ayan. So, gagawin mo dito sa loob is to declare the object tapos yung i-update mo which is to do's and kunin natin from the state yung value ni to do. So, state.todos. So, ang gagawin natin, i-filter natin yung to do's na array. So, state.todos dot filter para ma-remove yung to do na to. So, we need to have the t. So, parang t lang siya. So, if t is not equal to do, so meaning, mafi-filter siya. So, ibabalik natin siya sa to-do. So, kung hindi equal, yung ating current t na item dito sa to-do, ibabalik siya or isiset siya sa loob ng state na to-dos. But kung equal siya, hindi siya masasama dito kasi na-filter na siya. Okay? So, balik tayo sa ating to-do item. So, sa ating to-do item, syempre, kailangan nating gumawa ng const remove to do and tatawagin natin si use to do store tapos kukunin natin yung state ng remove to do. So, state.remove to do and click save. And then, after that, pwede ka nang mag-directly na ipasa dito. So, lalagay ka lang ng on-click na handler and then arrow function kasi may papasa tayo na parameter. And then, remove to do. Tapos, yung to do natin. So, click save. And let's test on the browser. So, una, remove muna natin yung test na to para clean slate. Save. Ayan. So, refresh na rin natin para sigurado. Okay. So, next, we need to add a to do. So, to do 1. To do 2. To do 3. Ayan. So, meron tayong tatlong to do. So, kung i-delete ko si 2, bam! Nare-remain na lang si 1 and 3. Remove ko lahat. So, ganun kadali guys, paano gamitin, paano mag-define ng Zustand store, and paano siya gamitin sa ating components. Kung nandito ka pa sa punto ng video na to, please paki-like ng ating video na to and share this with your friends and comment down ano pa yung gusto mong matutunan about Zustand and ano pa yung recommendation mo for our future React or YouTube video. So maraming salamat sa pagsubaybay. See you on the next video.